Hello mga ka-friendship! Welcome back again to my channel and this is Eni. So for today's vlog po ay gagawa tayo ng DIY photo frame from waste materials. So para po sa mga detalye sa paggawa ng ating photo frame, tumutok lamang po tayo sa ating video at huwag pong kakalimutan na i-click ang like, share, subscribe, and notification bell para po ma-notify kayo sa ating mga video at lagi kayong updated. So, umpisa na po natin yung mga friendship. Okay, at ang sunod po natin gagawin ay kunin ng stick at ang inyong papel at i-roll siya ng paganito. Then, ipadikit po siya. Yan. Hinging ganyan po ang itsura niya. Kailanganin natin ng 12 na nirolyong papel. Okay, sunod naman po natin gawin ay pagdikitin ang ating tatlong nirolyong papel. Lagyan po muna natin siya ng rubber. Yan. At pagdikitin siya gamit ang ating glue. At hintayin lamang po na matuyo at ready na tayong gumawa ng ating frame. At ayan, tuyo na po ang ating mga rolled papers. So, tanggalin na lang po natin yung mga rubbers. Ayan, tuyo na siya. Kadikit na po siya. Meron na tayong pang frame. Next step is kunin na po natin ang ating photo at frame. Sukatan na po natin to. Pati ang ating scratch tape.
style ng ating gagawin ay cardboard naman. So, just prepare this cardboard. Mas malaki ng konti sa picture nyo. Like this. So, ayun na mga ka-friendship, tapos na po natin ang ating project na ginawa sa araw na to. And that's it for today's video mga friendships. Sana po ay nakapagbigay ako ng kaalaman, dagdag kaalaman at dagdag ideya para po makatulong sa inyo habang naka-quarantine po tayo, para po meron tayong magawa, hindi po tayo maboard. At always keep safe po, and God bless. And sabi pa nga sa kanta, virus ka lang, Filipino kami. So see you again sa ating next video mga friendship.